Dear Love, ako si Ross. May bahay ni Robert. Ayos naman ang naging pagsasama namin ngunit alam mo yung pakiramdam na parang nagbago na siya? I mean, nagbago physically. Yung dating masarap, yung dating mukhang artista nung kayo ay nagsisimula pa lang. Tila unti-unting nawala. Hanggang sa isang araw, mapapatanong ka na lang talaga kung ito ba yung lalaking kinahumalingan ko noon? Robert naman, nakita mo namang pinlansya ko na yung polo mo kagabi pero ang kulit mo. Yung polo shirt pa rin na yan ang sinuot mo? Kita mo, gusot! Ito namang asawa ko. Chill! Mas okay kasi itong polo shirt na to. Mas presko. Presko nga, pero tingnan mo yung itsura mo. Hindi mo man lang inahit yung balbas at bigote mo. Parang ang dugyot mo tingnan. Oo. Hoy! Nag-aaway na naman ba kayo? Lorena, kanina ka pa? Kararating ko lang. Hinihintay ko pa nga si Eduardo eh. Ayan, tagal-tagal kasing kumilos. Akalain mo nga naman kayo palang magkakatuluyan. Kaya nga eh, kami lang din pala sa huli, di ba? Kumusta, paring Robert? Paring Ross? Hi Eduardo, mabuti at nakarating ka. Kailan ka pa umuwi ng Pilipinas? Nung isang buwan lang. Kaya kasi ako umuwi dahil di nakasal. Umuwi lang yan kasi Kasal? wala! Ano kasi, anong kasal ka dyan? Ano ka ba? Sus kayo naman. Maglilihim pa ba kayo? Rinig na rinig ko na ang sinabi ni Eduardo bago mo patakpan ang bibig niya. Ano ba? Kayo talaga. Wala yun, no? Wala kayong narinig. Robert? Uy, Bet! Aba, yung muse ko dati, kumusta ka na? Teka, ikaw na ba talaga yan? Anyari? Escort ka dati at pinanlalaban. Aba, hindi na kita makilala. Hi Beth, kung wala kang magandang sasabihin, manahimik ka na lang, no? Ano ba? Tos naman? Ikaw talaga ang bilis-bilis uminit ng ulo mo, no? Grabe ka naman, Maring Rose. Hindi ba ako pwedeng magsabi ng totoo? Baka naman kasi pinapabayaan mo na yan si Robert. Pigilan nyo kung baka masampal ko to. Ros, kalma. Rose naman. Bawal na ba akong magbiro? Hindi na ba tayo ganun ka-close? Mukhang hindi ka naman kasi nagbibiro nang iinsulto ka. Sige. Una na pala ako. Punta na lang ako sa kabilang table, ha? Ikaw talaga, Ros. Class reunion natin to. Ayoko naman na magkagulo pa, di ba? Nakita na nga niyang hindi ako natutuwa sa mga pinagsasasabi niya. Sige pa rin ang sige sa kada dakdak. Ikaw naman, mahal. Hayaan mo na. Totoo naman kasi ang sinasabi niya. Ang layo na ng itsura ko kaysa dati. Nag-expect lang siguro yun dahil alam natin kung gaano patay na patay si Beth kay Robert. Siguro gusto niyang makita si Robert tapos ayan, na-disappoint. Aray! Ikaw, Eduardo, isa ka pa ha? Okay lang yan. Totoo naman kasi talaga. Ewan ko ba dyan? Kahit anong alaga ko, sobrang pabaya niyan sa sarili. Mahal naman. Huwag mo ako ditong sermonan. Tama! Huwag na kayong mag-away dito. Ang mabuti pa, pumila na tayo at kumain. Dahil mamaya, inuman na! O siya, tara na. Pumila na tayo. Bilis! Hindi ko na alam kung kailan ako huling nagwapuhan kay Robert. Hindi ko na halos matandaan. Basta, imbis na kilig ang maramdaman ko kapag nakikita ko siya, tila naaasar talaga ako. Hindi naman ako nagkulang na sabihan ng asawa ko na mag-ayos. Ngunit mukhang kontento na siya kung ano siya ngayon. Wow! Ang bango ng asawa ko Bagong ligo. Pakis nga. Oh! Ano ba? Huwag mo nga akong halikan! Kapag ako nagkaroon ng rashes dahil dyan sa makapal na bigote mo. Sungit mo naman. Ang tagal na mula nung huli nating labing-labing. Kailan mo ba akong muling pagbibigyan? Kapag inayos mo na ulit yung sarili mo. Alam mo sa totoo lang, nakakahiya
Dahil pati yung ibang tao, napapansin na rin yung pagbabago mo. Mahal naman. Tumatanda ang tao. Nagbabago. Isa pa hindi naman ako artista tulad ni Papa P. Gabi Concepcion o di kaya Igian Veneracion na may pera para mapanatili ang kanilang kakisigan. Alam mo namang nagtatrabaho ko sa construction kaya natural na mangingitim ako. At natural din ba na palagi ka nalang umiinom at kumakain ng hindi masusustansya? Kaya tingnan mo yung tiyan mo. Parang may kambal sa loob. O, pasensya na kung hindi na ako yung lalaki na nagustuhan mo nun. Yung makisig, ang gwapo. Pero kahit naman ganito, ang mahalaga na ibibigay ko ang lahat ng pangangailangan mo, di ba? Huwag mo akong bigyan ng katwiran, Robert, dahil ako, nagsusumikap akong alagaan ang sarili ko para maging kaaya-aya sa'yo. Para din naman sa'yo to. Gusto mo bang ikumpara ka na lang nila lagi sa dating ikaw? Nagustuhan kita dahil napakagwapo mo. Pero noon yun. Ngayon hindi na talaga kita makilala. Sa totoo lang, naaasiwa ako sa'yo. Mahal! Magtataka ka kung bakit hindi ako sweet sa'yo o bakit hindi kita hinahalikan? Una, naliligo ka man lang ba? May panghihilamos nga wala tapos pagsisipilyo inalimutan mo pa. Pasensya na. Pero sana naman kahit ganito, pinagbibigyan mo ko. May mga pangangailangan din naman ako, Ros. Eh pwes ako rin. May mga pangangailangan din ako. Pero hindi ko kayang tumabi sa'yo dahil naaasiwa ako. Hanggang sa dumating ang araw na naging malala ang pagkaasar ko sa aking asawa at tuluyan na akong naging asiwa. Basta makita ko pa lang siya o lalo na maamoy, tila nasisira ang araw ko. Mahirap bang mag-ayos? Good morning, mahal! Anong niluto mo? Champurado sa itlog. Kumain ka na dyan. Paghahain na kita. Eto nga pala yung sahod ko. Salamat dito. Kumain ka na dyan. Mahal, hindi mo ba ako sasabayang kumain? Hindi. Kumain na ako. Mamamalengke na ako habang maaga pa. Mahal naman. Kahit hintayin mo man lang ako matapos kumain, oh. Hindi ko naman gustong mag-isa. Ang aga-aga, Robert. Nag-iinarte ka na naman. Sana bago ka mag-inarte, maghilamos ka muna. Kasi kitang-kita yung muta at panis na laway mo. Sige na, mamamalengke na ako. Rose, sandali nga. Ano na naman ba? Parang sumusobra ka na yata. Hindi ko na nagugustuhan kung paano mo ako pakitunguhan. Grabe naman yata to. Hindi mo na ako tinatabihan sa higaan. At ngayon, kahit sa hapagkainan, hindi mo man lang ako sasamahan? Ang kulit mo. Sinabi ng mamamalengke ako, di ba? Oo nga. Pero nakikiusap ako sa'yo na sana samahan mo muna ako. Tapos, grabe naman. Ganyan ka ba kaasiwang-asiwa sa akin? Hindi ko akalain na ganyan ka kababaw. Tumitingin ka na sa panlabas na kanyuan. Ginagawa ko naman lahat ng makakaya ko. Binibigyan kita ng magandang buhay. Ni hindi kita pinapaiyak o binibigyan ng sama ng loob. Tapos, ganito ay gaganti mo sa akin? Mahal na mahal kita, Rose. Sana ganun ka rin sa akin. Ako kahit ano man ang mangyari sa'yo, magbago man ang pisikal na anyo mo, pero hindi magbabago kung paano ako makitungo sa'yo. Talagang umiiyak-iyak ka pa dyan? Huwag mo nga ako dramahan. Oo. Sa paglipas ng araw, ay hindi pa rin nagbago ang pagkaasiwa ko sa aking asawa. Ngunit kahit na ganun ako sa kanya, ay patuloy pa rin siyang naging responsableng padre de pamilya sa akin at sa aming mga anak. Ni minsan, hindi niya ako pinagbuhatan ng kamay o niloko. Ngunit ako, heto, at asiwa pa rin kay Robert. Nakakainis naman. Puro upos ng sigarilyo. Hindi na nga nagsisipilyo. Ubus na ubus pa ang sigarilyo. Nakakainis! Mare, umagang-umaga naman. Ganyan ka pa palagi kapag naglilinis ng bahay? Kailangan beast mode talaga, ha? Inasan ba si paring Robert? Ayun! Nasa outing kasama ang mga katrabaho.
Mabuti na yon. Para ako lang ang mag-isa dito sa bahay. Alam mo, kahit kaibigan mo ko, Mare, sinasabi ko sa'yo ha, mali yung ginagawa mo sa asawa mo. Grabe kung sungit-sungitan mo dahil lang nag-downgrade ang appearance ng mala Prince Charming mong asawa na naging Shrek na ngayon. At ang kapal pa ng mukha. Gusto pa na tabihan ko siya? Hindi nga ako makatulog dahil sa lakas ng humilik. Mare, kahit na, mali pa rin yan ha. Asawa mo yan at may sinumpaan kayo sa harap ng Diyos. Sa hirap at ginhawa, kahirapan at kasaganahan, kasakitan at kalusugan, ayun ang pagkakaalala ko. Wala naman dong nakalagay na kagwapuhan o kaasiwaan. Abat nangangatwiran ka pa talaga, Mare ha. Ilulusot mo pa no? Ros, darating ang araw na tatanda tayo ha. Lahat ng mga pisikal na kaanyuan natin, lilipas yan. Kukupas yan, pero alam mo kung ano yung hindi. Yung kabutihang loob, yung pagiging mahinahon. Mare, napakaswerte mo sa asawa mo ha. Sana ma-appreciate mo yun. Kung naaasiwa ka kamo sa kanya, tulungan mo siyang ibalik yung dati niyang pag-aalaga sa sarili niya. Hindi magandang solusyon yung pag-iwas mo sa kanya. Asawa mo siya, Ros. Matuto kang magmahal at umunawa. Walang perpektong tao. Kung kaya mong maging mabuti sa ibang tao, dapat lalong higit na mabuti ka sa asawa mo. Gabi na. Kala ko ba uuwi na yung lalaking yun? Bakit ngayon wala pa rin? Matawagan nga. Mahal, kumusta? Patawag ka. Okay lang ba kayo ng mga bata? May problema ba? Aba Robert, mag-aalas 12 na. Bakit hindi ka pa umuwi ha? Mahal, paano kung uuwi? Mukhang ayaw mo naman akong makasama. Tsaka mas mabuti na siguro to. Na dito muna ako sa boarding house namin tumira. Kaysa naman araw-araw kitang nakikita na naaasiwa sa akin. Hayaan mo. Uuwi ako sa linggo para naman makabanding ko ang mga bata. Teka, wala naman akong sinasabing umalis ka. Hinahanap ka ng mga bata. Katunayan yan, umiiyak si Bunso. Hindi makatulog hanggat hindi ka katabi. Ganun ba? O sige, uuwi na ako dyan. Oh, bakit ka nandito? Tulog na kasi si Bunso. Pwede bang dito ako tumabi sa'yo? Naligo ka man lang ba? Amoy na amoy ko pa rin yung pawis mo galing sa trabaho. Pasensya mahal. Pag-uwi ko kasi kinulit na ako agad ng 2 bata kaya... Dahilan ba yan? Gano'n na lang yung 30 minutos na magkuskus ka muna ng balat? Alagaan mo naman yung sarili mo. Pasensya na mahal. Tama ka. Magtataka ka kung bakit ako naaasiwa sa'yo. Nasa sa'yo naman talaga ang problema, Robert. Kahit nga hininga mo. Hindi ko na rin kayang tagalan kasi amoy yosi tapos ang dami mo pang bulok ng ngipin. Paano kakayosi mo yan? Oh, at mas madalas ka pa nga atang humithit ng sigarilyo kesa magsipilyo eh. Sana maalala mo man lang yung sinabi ng tambalan sa radyo, yung... Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para naman mabuhay ang iba. Diyos ko! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic yan, Robert! Ang dami mo namang sinabi. Ikaw talaga. Sige na mahal. Eto na. Maliligo at magtutoothbrush na para mabuhay naman ang iba. Mahal. Pwede na akong tumabi. Nako. Katulog ka na agad ng ganun kabilis. Siguro pagod ka maghapon sa kakaasikaso sa mga bata. Patawarin mo ako sa mga pagkukulang ko, mahal. Hayaan mo. Sisikapin kong alagaan muli ang sarili ko para naman manumbalik ang pagkagusto mo sa akin tulad ng mga bata pa tayo. Ano, Lorena? Mabango ba? Okay ba tong pabango ko? Oo, Ros, humahalimuyak. Sigurado kong amoy na amoy ka sa kabilang section. Grabe ha, ang effort mo magpapansin kay Robert. Siyempre naman, kailangan mapansin ako noon. Ultimate crush ko yun eh.
Sino nga bang hindi magkaka-crush doon? Siya ang nanalong escort dito sa buong campus. Kaso, tingin ko, kay Beth yun may gusto eh. Kay Beth? Paano na? Ano namang laban ko dun sa muse na yun? Ano ka ba? Ross, maganda ka. Hindi ka lang nagsusuklay tsaka nagpaplansya ng uniform at palda. Ay, Ross, si Robert oh? Uy, gano'n naman. Hi, Robert. May assignment ka ba sa science? Assignment? Teka, may assignment sa science? Oo, meron. Pero huwag kang mag-alala. Heto, bilis kunin mo ng notebook ko. Habang maaga pa, kumopya ka na. Sigurado ka, Ross? Oo, sige na, bilis. Thank you, ah. Ay, effort ha. Ganyan ba talaga pag gustong gusto? Tumigil ka nga, Lorena. Dear Love, nagustuhan ko si Robert dahil sa panlabas niyang kaanyuan. Gwapo, maalaga, malinis sa katawan. Aaminin ko, ginawa ko ang lahat ng aking makakaya para mapansin niya, para magustuhan niya. Sigurado akong kung hindi ako nag-effort, ay tsak na hindi siya magkakagusto sa akin. Tingin ko, sobrang unfair na bakit kung kailan mag-asawa na kami at habang tumatagal, ay hinayaan niyang pabayaan niya ang sarili niya. Alam niya kung paano ako kiligin sa mga titig, ngiti, at akap niya pero ngayon, napalitan na to ng pagkasiwa. Hindi ko na siya kayang tingnan. Hindi ko na siya gustong titigan. Hindi ko na hinahanap ang mga yakap. Wala na akong nararamdamang kilig. Hindi ko na rin siya gustong makatabi sa iisang silid. Nawala na ang dating lalaking aking kinahuhumalingan noon at naging isang lalaking kinaaasiwaan ko ngayon. Masama ba? Normal bang maasiwa ako sa aking asawa?